Komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Kabataan dapat ginahambalan lang. Kabataan dapat hindi kalakip sa istoryahan. Kabataan dapat sa grupo lamang sang kabataan. Apang sadto pa ina sa subong. Ang kabataan may mabaskog nga tingog. Tingog sa paghatag sang mga opinyon. Tingog sang mangin kabahin sang pagbago. Tingog sang mga kabataan sa Aksyon no Radyo Bacolod. Aksyon no Radyo Bacolod. Tingog sang mga kabataan. Mayong nga syudad sa Bacolod, Western Visayas, kag Bugos nga Pilipinas. Welcome na sa pagpangalagad sang tingog sang pamatanon radio program dili lamang sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Subong nga adlaw Action Dale, panibago naman nga Domingo sa sininga bulan sang Enero, programa para sa mga kabataan nga naghahatag sang bugal sa Bacolod kag Negros Occidental. Kag programa nga naghatag man sang paglaom kag inspirasyon. Kaming inyo mga radio host. Action Eden Aboso. Kag Action Dale Salazar. Grabing energy! Happy Sunday sa mga ka-action namon nga naka-tune in right now. Sa atong sining nga pangalagad, by the way, live na live kita diri sa studio sang DYEZ. Masaksihan man ang today's episode sang tingog sang pamatanon radio program pag sa www.actionradiobacolod.com.ph or pwede man sa official Facebook page sang DYEZ or sa YouTube channel, search nyo lang dira Aksyon Radio Bacolod. Subong adlaw, another episode, another story, inspiring and worthy nga story action. Eden, ang igadulong naton sa aton sining nga maka-aksyon subong Domingo nga adlaw. Yes, correct in Action Dale, no? Pero before anything else, dapat continue ta Action Dale sa pagpangamuyo kag pangampo Action Dale nga maguntat na kuntani ang ulan para maguntat man ang baha dito Action Dale sa the rest sa portion sang Northern Negros. Kay ti sa pinakaulihin naton ni share ta lang, pinakaulihin naton nga record based man kay Ma'am Leda nga OIC sang Silay DSWD Action Dale. May yara sang 100 ka pamilya kun more or less 400 ka mga individual ang gin-evacuate naman dito sa Hawaiian Elementary School sa siyudad sang Silay, bangod naman sa pagtaas sang tubig Action Dale. Halin ina nga data kay Ma'am Soraya Leda sang DSWD Silay. Noon madumduman mo Action Dale, nagligad lang to daan.
January 1, ginbaha sila action deal bagong tuig, nag-celebrate sila ya or gintakop nila ang pag-celebra sa bagong tuig dito sa mga evacuation center. Kapag the following day nang dagnas action deal sang ila sining mga puluyan bangod sa Lutak. Oo, lutak dala sang tubig baha. Pero importante tani safe lang tanan action deal kay hindi na tumasundan kay may isa kagapon action deal na fatality matapos nga naanhan siya sang iyang balay action deal no. Yes, naruslakan. Oo, ti dapat halong-halong yung kita kag isama ni action deal actually ka reminders ka eye opener nga dapat sa tanan nga oras ang basura taya himuson tagi action deal. Kung may tiyempo ka magtanom ka sang puno kay ti abi nila sa una action deal ang pagtanom sang puno compliance lang sa NSTP compliance lang sa eskwelahan nga requirement pero dako ina nga butang although ti malawig-lawigan antes sina magtubo ka mag-grow as a puno gid pero at least somehow nakapangama nakita action deal kay muna ba lang mga forecasted sang aton sini nga mga sang weather bureau nga sa sini nga Enero action deal may mga masinulod pa nga mga LPA mga ITCZ nga maapektuhan gid diri sa Pilipinas. Yes, actually then, hopefully it's not too late for us sa mga tao, sa mga pumuluyo, hindi lamang diri sa Bacolod City kag Negros Occidental, kani all over the world actually then, nga let's protect the environment. Kag ang environment amo man ang maga-protect sa aton action iden. Right now kadamo sa mga wala tuo nga mga donation drive nga ginapatigayon nga makita naton online action iden. So kabay pa nga kung mayara ka mo dira sang extra magbulubulig action iden kay may mga donation drive nagaas man lang action iden sang 1 peso nga pwede man lang masend sa GCash or ano dirang pamaagi para mabulig makadulong dito sa mga food packs nga kinahanglanon action iden lakip man ang mga in-kind donations. Bululigay lang kita tanan action deal kay amo nang isa sa mangin success man sang sini action deal nga mga pagtilaw nga aton sini nga ma-experiensyahan in our lives kiti normal ang action deal may mga unos kita nga maagyan may ma-experiensyahan to help us nga mag-grow action deal sa tagsa-tagsa man naton ka mga kaugalingon pero ti kaangay sini mga fortuitous event dapat ara gid kita we should go hand in hand di paiway danay ang mga kaakig dira kung kinahanglan sang pamilya mo nga sang puloy-an nga maistaran temporaryo bangon nabahaan sila pero ti may akaakig kamuya nga mga history paiway danay dapat magbululigay kita tanan. Yes, Action Eden. And makitaan tama na nga nagagiho ang gobyerno, ang mga opisyal, ang mga natungdan nga mga government agencies and offices Action Eden para matinguan man no nga maka-respond sa mga kinahanglanon like mga basic necessities sining mga evacuees karon nga temporaryo nga nagatiner sa mga evacuation centers. Pero importante pag action deal ang wala labot sang pagbaha nga gaka-experiensyahan ara sa gihapon ha hindi kita magkalipat mga ka-aksyon ara sa gihapon ng COVID-19 pandemic that's why nga bisan ara kamo sa evacuation center ti damo dan tawo pabilin gid ang social distancing kung mahimo pa lang kag magsuksok gid sang face mask kag face shield sa tanan nga oras kay na kita mismo personally action deal sa tong Friday gid bala sa aton sini nga emergency broadcast nagkadto kita dito sa mga evacuation centers sari-sari samo-samo action deal may mga senior citizens may mga kabataan may mga nagabusong ting iban patuguro may mga comorbidities pa pero ti wala sila choice kundi magwa sila puloy-an action deal bangod man sa pagbaha. Pero this time for sure sa mga evacuation centers ang iban dira sila nag-tune in sa mga radyo Action Eden diri sa DYEZ para man magpamati sa mga balita kaga update. Pero subong nga Domingo sa aga tinguan naton nga makahatag sang inspiring nga storya nga somehow makalingaw man na sila Action Eden bisan sa lipot nga mga tinion sa aton sini nga pangalagad this Sunday morning. Yes, good action deal. So, okay na guro, no? Kay ti, amo ni ti on action deal nga makalingaw-lingaw man, pamati ang aton sini mga ka-action. Post danay sa mga bulubog at nga balita action deal. This time, hindi ta na pagpatugayan kung okay na ang aton sining bisita action deal. It's a privilege man and opportunity bisan ano kasako subong sa aton sining kapulisan na tatagaan kita sang kahigayunan nga makaupod siya subong adlaw sa aton sining nga programa. Yes, sa mga ka-action namon nga naka-tune in dira, pwede nyo ipadala ang inyo sining nga mga pamangkot kung mayroon kami dala sang questions sa
sa 0963-757-0874 or pwede man comment down sa Facebook Live sang DYEZ Action Radio Bacolod. This time, aton makaupod live via virtual interview si Lieutenant Abigail Donasco, ang Deputy Spokeswoman sang Negros Occidental Police Provincial Office. Miss Abigail, good morning and welcome sa DYEZ. Good morning, Sir Dale, and good morning, Miss Eden. Good morning din sa lahat ng nakikinig at nanonood sa Action Radio Bacolod po. Sa mga kaksyon naton nga curious kung ano ang itsura ni Miss Abigail, ang aton guest this morning, hindi beauty queen na. Beauty queen. Basta magsala sila Malaccan Dale. Basta magsala sila nga beauty queen kay last time daw series of episodes naton. Mga beauty queen ang ilang nga storya, mga coronation night during pandemic. So this time, kung makita naton sa Facebook Live, sang DYEZ daw ka glowing Action Eden daw ka. Pero pwede pang laban sa beauty queen. Pwede Action Eden. Basi gusto niya ma'am, basi gusto mo mag-change career. Inform mo lang kami. Pero anyways, ma'am, gusto ko namon taga. Kay Chinde ka man, ma'am, no, Ilonggo, di ba? Yes po, yes Oo, po. pero pwede lang konti. pwede lang magsabat si Ma'am Tagalog. Kung medyo alang-alang iya Ilonggo. Pero ma'am, gusto lang namon and amon nga viewers, gusto namon mabalaan. Syempre ang imo danay background, ang imo damo ka pamangkot din sang age. Kana ka pamangkot sila sang age ha. Sige ma'am, taga ka namon sa opportunity. Okay, good morning po sa lahat. Ako po ay si Police Lieutenant Abigail Donasco po. 26 years old. I'm from Cagayan de Oro City po. And currently, nandito ako na-assign sa NOC-PPO, sa Negros Occidental Police Provincial Office, as Deputy Spokesperson po. Grabe, Action Eden, nga responsibilidad. Deputy Spokesperson sang NOC from Cagayan de Oro, 26 anyos, isa ka full-pledged nga police, Action Eden. Yes. Correction Dale, kag hindi man lawlaw kay usually I believe ti damo dana Dale, makita mo bala sa aton puwersa sang kapulisan kalabanan mga lalaki. Kis agi that's why nga kung may makita ang iban nga mga tawo nga mga pulis nga babae Dale. Do look up gid no gambal nga wow. Why did you choose that field do ka amo na? Pero ma'am, before sang imo sining before ka nag-enter sa PNPA, ano ang imo sining kurso sa college? So before po, I graduated Bachelor Elementary Education po, major in Special Education. Doon lang din mismo po sa Cagayan de Oro. And at the same time po, I took the board examination po, and on that year, naging licensed teacher po. So teacher police daw ka mo na sa Yes po. concept. / beauty queen. Wow, grabe. May nag-comment o di ka niyo. Insist, gid bala. Hambal ni Reggie Ticar Claridad, hambal niya daw beauty queen gid ko no. Wow. Pwede man pero tihibaloon to na karon action deal. Kaya nakita ko to ga picture si ma'am duga si adughan mo. Balaan ang i-share niya about sa dira nga picture. So she's an LPT, Action Eden. So Ma'am Donasco, tell us paano ka nag-shift sa imo sining career from being an educator bilang paradto sa vanguard sang sosyedad, Action Eden. Before I entered the road less traveled, yun pong tawag namin sa Philippine National Police Academy, is galing po ako sa Cebu. So when I graduated po, nagtrabaho ako sa Cebu as call center agent sa gabi and teacher, robotics teacher po sa umaga. So medyo busy po ako that time. So my parents told me na what if itry ko po pumasok sa PNPA, since yung kuya ko po is graduate din po ng same institution. He belongs to the class 2017. So, nung una, medyo ayoko talaga. That's why, yun nga po, tinunod ko po yung gusto ko. Pumunta ako sa Cebu. So, nung first take ko po, actually, pumasa ako sa papunta na sana ng Manila, ganon. But, I chose not to. So, the second time around, sinabihan ako ulit na why not try. Then, after that, sinubukan ko ulit. And dun po, nagtuloy-tuloy na. So, the year 2016,
pumasok po ako sa PNPA po. But before that, I had various jobs po mula nung college pa ako. Mula college hanggang graduate ako and bago ako pumasok sa PNPA. Though twice Action Dale, at first nakapasar siya pero wala siya diretso sulod. And then nag-take siya liwat, then amo na pagsulod 2016. Pero ma'am, ano ang rason kung nga at the second time around nagkuha kaliwat sang exam and this time ginkuha mo ng opportunity nga magsulod gid sa academy? So before, I did not know the privileges. Actually, hindi ko alam yan na magiging government scholar, that you will be receiving this such amount while studying, and may libre exercise pa, may libre kain. So lahat ng privileges na yon, hindi ko siya actually naisip. Pero sabi ng parents ko, they told me that you will be, pag pumasok ka sa PNPA, hindi mo na kailangang maghabol pa ng trabaho kasi ang trabaho na mismo ang maghahabol sa'yo. So, that's parang brighter future, kumbaga. And, hindi naman ako nagsisi kasi hindi, totoo nga din po yung sabi ng mga magulang ko. At ngayon po ay nakikita naman po kung yung guidance and advices nila po, kung saan napunta o anong nangyari sa akin because of their advice. Na, yun nga po. Miss Abby, ilang kayong magkakapatid at pangilan ka? Bali, dalawa lang po kami. Yung kuya ko po was IT graduate din po bago siya pumasok sa academy. Tapos ako po, sumunod, education teacher bago din pumasok sa academy. But during your teenage years, hindi pumasok sa iyong isipan na pasukin ang PNP? Actually po, teenager pa rin po ako hanggang ngayon. Yes. Wow. Wow, Joke sige. lang po. Actually po, hindi ko nga siya naisip na yung military career or kahit ano na related po sa public safety. Nag-teacher po ako or kinuha ko po yung education na course dahil advice din po ng magulang ko sa akin. Kasi nga po, hindi nga po kami mayaman. Sabi niya na maganda ang pagtuturo. It's a noble profession, noble calling din. So, yun po. Nag-education din po ako. Ilang taon ka na nagturo, Miss Abigail? Graduate po ako at the age of 20. Tapos after ko pong naging licensed teacher, pumunta po ako sa Cebu. Then doon po ako nagkaroon ng part-time teachings po. Bali, may online, meron din na physical dati since wala pang pandemic. So, yun po. So, grabe, Action Dale, at the age of 20, na layo na siya siya family, para Action Dale, mga buhi man sang iya to grow man and to learn, Action Dale. Kasi syempre, ilang oras, ma'am, yung Cagayan to Cebu by airplane? 45 minutes po or to 1 hour. Pero layo gyapon ng Shundil kay lain gid di ba kung upod mo ang imo sini nga pamilya. Pero Ma'am Abby, aside from ang kuya mo na nag-enter din sa academy, may ibang members ba ng family na nasa government service din? Nasa government service pero not necessarily na under siya sa public safety na line. Tulad ng pagpupulis, ganun, pagsundalo. Wala. So far. But before ka pumasok ka sa academy, Miss Abigail, alam mo na yung mga risk at mga sacrifices na kailangang gawin para, maabot mo yung pangarap mo na maging isang pulis. Actually po, I did not know kung anong papasukin ko. Naalala ko, 1 week upon entering the academy, sabi ng kuya ko, pero Bisaya kasi yun. Pero parang the thought is parang brace yourself. Bali, with those 2 words, sobrang laki pala ng meaning nun. So, yun, hindi talaga masyadong nakapaghanda. Physically, emotionally, spiritually, lahat ng aspect, hindi ko alam na ganun pala ang papasukin ko, ganung war zone pala ang papasukin ko. Ano ba ka tagal, Miss Abby, yung training? Bali po,
4 years po. So 2016 po ako pumasok and lumabas po ako ng 2020. Wow. Pandemic year gid action deal pero ti do ano gid ya, another do college year gid action deal mo pero ti syempre hasa tanan nga training kang pag-eskwela ara dira action deal para pagwa nila more ready sila action deal before pa sila ba na nag-enter dumamba sila nga daw hindi nila kaya pero pagwa na ti do kanami in action deal no sang ila sini nga experiences kag kabalo na sila kung diin sila action deal kung baga kung may maabot bala nga mga anuman nga problema kabalo na sila magplastar sang ila sini nga kaugalingon pero ma'am syempre aside from your parents nga family sino pagid or ano pagid ang nag-open sa imo nga mag-enter ka gid sa academy kado budlay action deal mo do hindi bala convincing gid bala kis nga sige sulod ka lang amo lang na Kag may mga tao action Eden, mga young people nga nakagraduate na sa kurso, enough na para sa Yes. ila. Pero another 4 years naman ang imos ning gugulon kag tituon ka naman dira, training ka naman dira. Ang iba na panumduman nila it's a waste of time. Pero ini kay Ma'am Abigail diretso and tubtob nangina successful siya sini nga desisyon. Ari na lang gali action deal para mas mahapos ang pamangkot naton kay ma'am. Pag-enter mo ma'am sang academy at your first year, was there a what ifs or naghambal ka nga magwa ka na lang sa academy? Actually, meron naman talaga yan. Naisip ko yun, pero hindi ko siya binerbalize kasi nga, when I was thinking na ganito, college graduate na ako, tapos pagpasok ko sa loob ng academy, parang yung mga mas bata pa sa akin, mas senior pa sa akin, parang hindi naman siya parang hayop ang trato, pero parang nadidegrade ba ako, gano'n. Yung pride, kasi nga, we're born na ma-pride talaga. Kahit hindi natin aminin, may pride talaga tayo sa sarili natin. So yun yung naisip ko na pwede naman sa labas na lang ako, magtrabaho na lang ako, mag-teacher na lang ako, hindi pa ako gaganituhin dito na tatanggalin ako ng pride na to the point na parang naisip mo ba sa sarili mo na paano kaya kung ganun lang. Pero yun is hanggang isip lang, hindi ko siya binerbalize, hindi ko sinabi na ganito, magre-resign ako. Kasi syempre iniisip ko, unang-una, malayo ako sa amin. Pangalawa, wala akong pamasahe. Paano ako uwi sa amin? Wala akong pamasahe. Tapos pangatlo, ang mina-mindset ko is, kung resigning man ako o gusto ko na mag-resign, bukas na lang. So, bukas na lang ulit. Tapos hanggang sa bukas, hanggang sa makalimutan ko ng mag-resign. Grabe nga mindset actually. Tsakto na action deal. Bukas na lang masako ka ba may mga ano ka pa action deal, may mga maka-encourage pa si mo nga magpabili, no? Oo. And actually, in addition din po, no, sa mga classmates ko din dati na nagsasabi na magre-resign na lang ako, ganito, yun din yung ina-advise ko. Sige, bukas na lang, samahan kita. So, kinabukasan, makakalimutan na niya. Pag ni-remind niya ako magre-resign siya ulit, sabihin ko na naman bukas na lang ulit para, makalimutan. Bukas is a big word, gali action deal. Yes, action Eden. Amo na pala usually makita natin sa social media ang mga young people nga daw hindi nakagwanta sobra hambang nga ma-resign. Pero sa ulihi daw wala man nagakadayon action Eden. Pero by the way, Miss Abby, ilan kayo nung pumasok kayo sa academy at ilan kayo yung nakagraduate talaga? Bali po, originally po may 350 po kami. So, nung graduate kami, yung original strength po namin is 224, pero meron po kaming students po na, may classmates po kaming na turn back sila. So, from turn back po, when we say turn back, for example, class 2019 dapat sila gagraduate, pero may po sila, bumagsak po sila sa academic, sa tactics, kasi po, sa PNPA po, pag bumagsak ka po ng isang subject, bali, mata-turn back ka po, you will join the lower year po. So, kami lahat po, graduate is 274, included na po yung mga na-turn back namin na from previous classes. Wow! Not bad action Eden. Hindi ka ready na sa mga sa mga sound effects. Wow, 350 tapos 274 plus may mga turn back action Eden. Kumbaga mga delay, no? Na mga Yes, nag-graduate. So, not bad. Kay more than 50% ang nakagraduate sila sa nga batch. Yes, pero before sa next question, action deal, pa shout out si Sir Dario Octavius.
Good morning, sir. Nagatanaw siya subong. Grabe, we have 100 Facebook Oo, Live pala action viewers. Dale. Grabe, no? No, iba talaga si ma'am. Oh, 100 Facebook Live viewers and sa mga action namon, comment down kung may mga pamangkot Oo. ka mo dira and for sure, bravely pag-asab to din na ni Ma'am Abigail later mga action. Pero Ma'am Abi, curious ko bala kung during the training, mayara bala sang kinalain ang training sang babayi kag lalaki. Though, is there any difference sa sina nga aspect? Bali po, sabay-sabay naman po kami, no? So, ang tawag po sa amin yan is regimented way of living. So, kung anong ginagawa ng isa, yun ang ginagawa ng lahat. So, bali po, 4 a.m., nagigising kami sabay-sabay. At tapos yun po, readily, jogging kami sabay-sabay, kumakain kami ng sabay-sabay. Lahat po is sabay-sabay. So, sabay-sabayan na lang po talaga kami. So, I think naman po, wala naman pong distinction when it comes to the rigidity po. And ang parang mas mahirap sa lalaki o sa babae kasi nga po, sabi ko nga po, sabay-sabay po kaming lahat. So, it's fair. Fair, kumbaga. Fair square di action Fair. Dale. Wala labot kung bayi ka man da, kung laki ka man da. Ito hindi mo na mag-adjust ang tanan action Dale. Kadamo, hindi sang same nga pamangkot, no? Pero Later. later na lang na. Later na lang na. And parts ng program, Oo, pero ma'am, gusto lang namon mahibaluan. Ano ang pinakabudlay nga year all throughout the 4 years action Dale mo? Kaya like kung college, pinakabudlay ko ng action Dale ang first year and ang third year college. Sa akademiya, ma'am. Bali po, no, kasi 4 years nga po, ang pinakamahirap nga po is yung first year. Kasi po, yun po yung adjustment period mo po. Doon po, tinitest po lahat. Bali, may break-in period po kami or breaking period. Ibig sabihin po, babalik po, parang break-in, babalikin lahat. Kung sino ka man sa labas, tulad po sa akin, nung civilian pa ako, ganito, ganyan. Winala po lahat ng ugali ko po na ganon. So, ma-pride, yung maldita, yung sumasagot, yun po lahat ng ugali na yun, nawala po yun nung nasa first year po ako. Kasi po tinuruan po kami paano maging humble, paano po na hindi po huwag mong tignan na mataas yung sarili mo over the other. So, madami po akong natutunan po sa first year. Bali, yung values reformation din po, yun po yung pinakamahirap sa lahat. And syempre po, dahil konti lang yung tulog, nakakapagod, budlaygid. Budlaygid. Budlay. Pero do budlaygid ko action Dale. Kakaso ng pagkamaldita. Ginmuno, gid ni Ma'am Abigail. Ang pagkamaldita. Pero do, sige Sige, ganito. Iyara action Dale mo. Nakakast na kuno. Oo. Pero ti gusto man namon mabalaan, ma'am, aside from the trainings, kung baga, ti syempre, kisa balak siya na yun, mas stereotype, nga pag enter mo sa academy, puro lang training, ligid sa tanan nga mga balas, sa tanan nga mga lutak. Pero may ara ka mo, ma'am, sang class, inside the classroom, gidya? Yes po. Together with training po, may academics po kami, which is hard po. Yun pong mahirap po talaga siya kasi after po namin magising ng madaling araw is 8 a.m. po, papasok pa kami sa school. Tapos hanggang 5 p.m. po yan. And after po, may training na naman po ulit and medyo matutulog kami ng late. And yun po, gising na ng maaga. Sa amin, first year po, syempre mas maaga pa kasi kami nga po yung lowest ranking. Para kami ang lowest mammal or parang kami po yung freshman talaga. So kailangan namin mag-double time, kailangan namin magsipag to, hindi naman to serve, but parang kami talaga yung uutusan ba sa lahat ng bagay kasi nga ikaw nga ang pinaka-mababa, ikaw nga yung junior. So, kaya po mahirap siya. Kung ako guro action Dale, basiga pati ko sang sugo, gatas nguon ko sang hibi. Ano? Sige, hibi. Pero ma'am, was there a time, this will not show weakness ng isa katawa action Dale. Kaya syempre, hindi man lang maghibi ka, hindi mo silingon nga nasubuan ka or natapakan pride mo kung nainit ka. Pero was there a time, ma'am, nga like gapati ka sang sugo, gahibi ka? Doon ka muna bala nga sitwasyon? Bali po, sa loob din, bawal po kaming magpakita ng emotions po. Lalo na pag first year po, bawal kang tumawa, bawal kang umiyak, bawal kang magkita na nag-iinarte ka, bawal tumas yung kilay mo, bawal lahat. So, pagka inutusan ka, bali, yes sir, yes ma'am. Yun lang talaga, hindi pwedeng paiyak-iyak ka. Ako, ginagawa ko dati, pag naiyak ako,
kinikim-kim ko muna, sabihin ko mamaya na lang pagtulog, isabay ko na lang. Actually, pag natutulog na ako, doon ako umiyak, doon ako nagpipray, tapos napuputol pa yung prayer ko. Kinabukasan, pinagpapatuloy ko na lang yung prayer ko. So, sobrang pagod. Nakakatulog na, ganyan. So, bali pag first year ka, bawal talaga yung emotions. Kasi showing emotions or yun nga, pag nagreklamo ka, nagbagulgol ka through your face, ibig sabihin is hindi ka submissive, kumbaga. Ayaw mong mag-obey sa utos. So, parang isa siyang characteristic na makikita in the future na, itong taong to hindi to sumusunod, hindi to obedient, hindi to nagko-comply. Kasi nakikitaan mo na siya ng attitude na resisting, kumbaga. Kumbaga, actually, then, dapat hindi mo ipakita sa mga superiors mo yung kahinaan Weakness mo. Kaya daw dira katirahon, Action Dale. Do kasad man na. Aha. Pero, out of the many unforgettable and syempre happy experiences dira, Action Dale, ano ma'am ang pinaka-unforgettable na experience mo inside the academy? Para sa akin, yung most unforgettable experience ko is yung nasa senior na ako. Kasi sa cadet attachment program namin, sinalubong ko yung birthday ko na parang nasa bukid po. Kasi, alas 12, pagpatak ng alas 12, yun din yung pag-alis namin para po sa attachment program namin na yung mission po namin is yun po, umakyat ng bukid. And parang may hinahanap, tinutugis kami, parang part siya ng namin, OJT. So, alas 12 yun, nakababa kami ng alas 5 na o alas 6 ng umaga. So, parang magandang pagsalubong ng birthday ko. Walang tulugan, parang ganun. So, ganun na nangyari. I'm very happy na na-experience ko yun. No? Hindi lahat na makaka-experience na ganun sa birthday mo. Parang yung birthday ko, ginawa talaga unforgettable dahil doon. Simpleng tao, Action Dale. Very humble si ma'am. Kaya abi ko i-share nga yung mga experience nga sa sulod sa academy, may gakabaton siya ng mga flowers. Flower lang Action Dale. Ili kay amo to Action Dale, ang yagin Pero shout out nanay kay nung Martian Muy ko. Hi ma'am, gamay pa lang siya kuno gapamati na siya sa imo Action Dale. Sana all. Sana Pero all. Miss Abby, sa academics, it's like a normal class na meron mga quiz, exam, or lecture. Ano yung nangyayari? Parang sa lang din po. First semester din siya, Sir Dale, no? Per semester din siya. So, after first semester, makikita yan kung papasa ka or hindi. So, pag hindi ka pumasa is meron remedial examination. So, kailangan mo mag-aral. And if ever na hindi ka pa rin pumasa, so, babagsak ka. I see. And pag babagsak ka po is mag-turn back ka po. So, yun po, mag-join ka po sa lower years. Stricto po yung education po sa PNPA kasi po pag bumagsak ka ng dalawang subject po is madidismiss ka from the academy. So, aalis ka talaga, mawawala lahat. 2 subjects, Action Dale. May math ba kayong subject? May math ka subject. Meron din. Alam, hindi ko yung kapasal, Action Dale. Abi ko ang mga ginatudlo, dira, related. Related ka nan sa service. As in, those skwela, gidi gali Action Dale. Ito ka Bali bang parang, bali parang sa lang din po, sa college na may minor subject, may major subject din po kami. So, ganun din po. Kahit na minor subject man yung ikakabagsak mo, pag bagsak ka talaga and maalis ka talaga sa academy pag dalawa yung bagsak. Alati may math, Action Dale, so hindi ikuguro ka pasar kay may math. So, cancel na lang. Kaga, syempre, the way magaba si Miss Abby, Action Eden, dapat daw ka disiplinado, gid kumbaga ang imo sining ako galingon, ang imo sining character. Dapat bakot ka Action Eden. Kay budlay man nga 2 years abe nakatapos ka na, and then pagka 3rd year, daw dira ka pa mapanghinaan ng loob. Oo. Mga kanugon, Action Dale, sang imo sini nga ginsugudan. Pero ma-pause kita, Action Dale, for a while. Sige. Para sa commercial. Pero pagbalik ta karon Action Dale, ibaloon ta kay do may nakita ko to nga picture ni ma'am mo nga do grampa-rampa siya wala Action Dale aw. Miyara man nagali sa PNPA no. Pero baloon ta lang Action Dale. Kaga, syempre, ang mga pamangkot sa mga Facebook Live viewers naton and mga texters haton man nahatagan na sang pagtamod. Bagabalik ang tingog sang pamatanon radio program pagkatapos gid lamang sini. Standby!
Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio 38.70%. Number 3, RMN Bacolod 14.50%. Aksyon Radio Bacolod number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod number 1. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung guys, nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibility. Last 11:38 sa Action Radio Philippine Standard Time and welcome back na sa aton sining pagpangalagad tingog sang pamatanon radio programa dili lamang sa DYEZ. Kaupod naton sa gihapon live via virtual interview si Lieutenant Abigail Dinasco, ang deputy spokesperson sang NOCPO, 26 anyos sa native sang Cagayan de Oro, isa ka licensed professional teacher kag sa ulihi ginsulod ang academy kag nangin isa na ka pulisa. Miss Abi, pamangkot lang ko from Cagayan de Oro, Cebu, and then gin-assign ka diri sa may Bacolod City or Negros Occidental. May idea ka naman before, ma'am, sang bago mo sining assignment, kung ano ang Negros, kung ano ang Bacolod. Go ahead, Miss Abi. Actually, no, I don't have any idea. Ang alam ko lang dati sa Region 6, sikat talaga yung Iloilo eh. So, yun lang yung masasabi kong meron akong idea kasi most of my classmates are from Iloilo. May percentage na classmates ko na galing sa Iloilo. And nung napunta naman ako dito sa Pro 6, no, sa Police Regional Office 6, tapos specifically dito sa Negros and sa city ng Bacolod, I'm very happy, no, kasi very warm yung mga tao, tapos accommodating, tapos napansin ko din na mahilig kumain, no, madaming kainan dito sa Bacolod. Tapos, yun nga po, madami na din po akong nakilala dito and very approachable yung mga tao. So far, so good. Masaya ako na nandito ako. Very happy na nandito ako. But Miss Abi, the assignment, being a deputy spokeswoman, kamusta yung trabaho bilang deputy spokesperson ng NOCPO? Isa ka sa mga vital position actually din sa NOCPO about providing information, providing details sa hanay ng NOCPO, Miss Abi. Sa trabaho ko, no, I consider this
as my very first assignment, no, talking about police or public safety, medyo, nung una, nanibago ako, madaming tumatawag, madaming nagtatanong, kailangan nila ganito, ganyan. But, nang tumagal naman, I was able to adjust and medyo mayroon akong areas of improvement, naral ko yun, and ginawa ko yung makakaya ko para syempre ma-improve. No, learning is is a continuous process, no. Parang growth lang din yan, hindi yan natatapos. Every day may natututunan tayo. Every tao na nakikilala natin, may natututunan din tayo. So, para sa akin ngayon, I'm trying or striving to improve in this position, no, and learn more, kumbaga. After the academy, ma'am, before kayo na-download dito sa Negros Occidental or yung mga classmates mo sa ibang lugar din, ano yung mga in-betweens na mga nangyari during those times? You mean, no, after graduation, Miss Eden, no? Yes, ma'am. So, nung nasa Police Regional Office 6, no, ang experience din namin doon sa Iloilo is inikot po kami per section po, per directorate or per office, kumbaga. So, may natutunan kaming kaunti sa admin, sa operation, sa intelligence. So, we were able to have a glimpse po ba kung ano ang pagpupulis, kung anong ginagawa ng section na to, kung anong ginagawa niyan. So, yun po yung naging experience namin sa Iloilo po. Tapos after din nun, after mga nasa 3 to 4 months na-assign na po kami dito sa Negros Occidental. Miss Abby, tell us your first experience na nakahawak ka ng totoong baril. Nakahawak ka ba nung nasa academy ka na or even bago ka pumasok sa academy? And ano yung experience mo? Yung first ko po na encounter nga po sa baril is sa loob ng academy po. Mayroon kaming marksmanship training, kasama po yan sa training namin. Tinuturuan kami paano bumaril, paano humawak ng baril, paano alagaan ng baril na parang asawa mo na din. Kasi ang turo sa amin, yung baril namin, yun na yung asawa namin kasi kasama na namin yan panghabang buhay. Parang mas importante ang baril kaysa sa kung ano-ano man. Parang may yun po, may po kami minememorize po kami about sa, yun nga po, how to take care sa baril mo and how to treat it as your wife. How's my husband, yun po, ang tawag namin doon. Sa lalaki naman, how's my wife. Yes, ma'am, gusto lang namin malaman din if what risk did you take, especially nung sa academy pa lang? Yung nasa loob na? Kasi para sa akin, yung risk talaga is yung pagpasok talaga eh. Pagpasok ko talaga ay, yun yung kinoconsider ko na risk. Kasi syempre wala akong kaalam-alam eh. Parang sumugal na ako na hindi ko tinignan kung anong susugalan ko. Yun nga. Kasi nga po, unang-una, hindi ko alam kung ano yung pinasok ko. And pangalawa, hindi ko alam kung ano mangyayari sa akin sa pagpasok ko. So, for me, I consider it as the risk because anything else na nangyari sa loob ko ay ganun po talaga siya. Parang ganyan-ganyan lang yan. Ganyan-ganyan lang yan. Pero gusto ko lang galimang Kotaksyon Dale, kasi syempre do normal to yung school gidya mo sa PNPA balati. Syempre may mga may mga light or positive side action deal. May nangambal dibisa ako no kagi si ma'am ko no intra sa Miss PNPA. Wow. Can you share us about that, ma'am? Yes po, nung senior po ako nasa final year ko na po, 4th year, ay nag-join po ako sa Miss PNPA po. Yun po, nag-join po ako. Bakit ka nag-join? Or naguro ado ka given action Eden kung gapangita be representative ikaw na dayon ang itudlo. Reaction deal parang may picture ako ni ma'am na nag-join. I-flash natin sa screen yan. Pero anyway, sige ma'am, sagutin mo muna habang naghahanap ako ng picture mo. Sige, sagutin mo muna yung tanong namin. So meron ding mga light events or activities sa loob ng Academy, Miss Abby. And another question,
meron din bang celebration ng Pasko at New Year sa loob ng Academy? Thank you po no, sa question. Bali, Sir Dale, hindi lang po lahat training and pag-aaral ang ginagawa namin sa loob ng Academy. We also celebrate po yung mga buwan ng wika. Parang sa college lang din. Meron din kaming Miss Intramurals, Miss PNPA, yun nga po. And sinasabayan po namin yung mga events na yan. Pagka December po, meron po kaming lighting of the giant star po. Meron po kaming malaking star po sa loob ng Academy na pinapailawan namin. So, na nagsisignify nga po na it's the Yuletide season na December na po. And other than that po, meron din po kaming madaming sineselebrate po. Kung anong sineselebrate sa mga school sa labas, sineselebrate din po namin yan. And with New Year's po, may break din po kami. Yung hindi po yung first year student, yung second year to fourth year po. Bali may Christmas break din kami, Christmas and New Year's break, may sem break din kami, and may summer break din kami. So, parang university lang din. Okay, so when you say Christmas, New Year's break, summer break, meaning you are allowed to go home sa iyong probinsya or lugar? Okay. Yes po. Yes But po. pero first year, bawal pa? Bawal pa po. Wala pa pong privilege yung first year students to avail such break po. So, it means Action Eden, it's like a normal activity man gali sa sulod Naku, sa normal lang yung Action Academy. Dale. Oo, kay Abi, Abi man siba nga tao, for sure, nga training, nga tubtob nga mahanas ang imo sini nga skills, ang imo sini nga kaugalingon kag madisiplina. So, may mga Pero academics, activities man nga ginakanda sa sulod sa Academy. Pero in addition dyan, Sir Dale, Miss Eden, na meron din kaming, every Sunday din po, may church din po kami, nagsisimba kami. So, kung anong religious denomination mo, kunwari, Catholic, gano'n, may simbahan din para sa Catholic. Sa akin po, born again Christian, meron din po kaming church, SDA, lahat po ng Islam, meron din po. So, ganun po, parang ganun lang din. Action JM, liyo ko gani flash sa mga pictures ni Ma'am Donasco sa iya sining sa Miss PNPA nan. Kita niyo mga ka-action, amo na siya. Wait pa, nag-load pa. Doka, ano gini action Ara na. Oo, wow. Bongga. Iba talaga. Do may pagka-Rabia. Wow! Ato isa ka picture do ka Rabia, Action Eden. Rabia, Mateo. Grabe ba? Do ka fierce, no? Oo. Rio, ka Rabia. Do ka bongga action deal, no? Pero amo gina action deal, ang mga na-experiensyahan niya man dito sa sulod. Pero ma'am, curious lang kami, paano ng process? Like, di ba sa PNPA, you get to choose nga sa PNP ka, sa BJMP ka, or sa fire ka, do amo na ma'am, paano? Bali po, pagka nasa third year na po, is meron na po yung tinatawag na magsisignify ka po ng bureau po or line of service na pagjo-joinan mo. Since yung BJMP po and DFP ay may 10% na quota lang po, so ibig sabihin lahat po nang nagsisignify for BJMP and DFP po is 10% lang po yung kukunin. So for example, if may 50 po na mag-signify, ang 25 lang po ang kukunin dyan. And paano po kukunin yon is through grades po. So, ranking po ng grades. So, sinong may pinakamatataas na grades, yun po ang mapapasok sa gusto nilang i-signify na bureau or line of service po. It means kung nag-excel ikaw sa academy, mayara kaya sang doka priority. Prioritize ka Oo, nila. nga pilion ang field mo. Tsakto, Miss Abby. Yes po. Precisely po, tama. Okay. So, sa inyong batch, ma'am, ano yung mas marami? Siyempre po, PNP po, no? Since galing nga po, PNPA nga po. Ang sa BJMP namin, Inspire is 25-25 lang po. So, bali, 224 po kami nag-join sa Philippine National Police. Ang 50 po is from BJMP Inspire. Yes, please. Yes, Action Dale. Di syempre, like normal school days, may mga club man da siguro. Kaya na may nakambal ba lang nga daw si Ma'am Donasco kuno part pagid sang speakers board sa PNP. Yes po, no. Actually po, ako po yung cadet in charge po niyan ng organization na yan. So, ako po yung head. And yun po, nagtitrain po kami ng mga junior po namin, underclassmen po namin on how po to conduct, parang nag-MC po sa programs, events, pag-arrival ng president,
Yun po, arrival ng mga dignitaries, matataas po na rank sa PNP, BJMP, and Fire po. So parang kayo po yung masters of ceremony, kumbaga. Lahat ng events and programs po, kami po yung may hawak sa loob ng academy. Sino po yung pinaka-prominent na na-welcome nyo? Nung sa akin, may time po, is ako po yung nag-MC po ng graduation si President Rodrigo Roa Duterte. Wow. Actually, yung guest of honor Sample! Sample? Para na sample. MC sample. Sa MC sample. Nakamongga. Aha. So, ano pa yung mga plano mo, ma'am? Hanggang kailan ka dito sa Negros? Pero for sure, actually, then, gusto ng mga taga-Negros, nandito na lang si Ma'am Aba. Yes! Agree, Action Del. Aha. Sa ngayon po, no, kasi ang buhay po ng officer po is parang ganun din, yung saan-saan ka itatapon, saan-saan ka mapupunta, hindi ka mamimili, kundi tatanggapin mo. Kasi yun na po ang turo sa amin sa loob. Tanggap lang ng tanggap, tapos ganyan-ganyan lang yan. So, I always remind myself po, no, na mangyayari po talaga na sana magtagal ako dito because gustong-gusto ko talaga yung ang lugar, ang tao, ang trabaho din. Pagkain. Pagkain po. Pagkain. Masarap po talagang pagkain dito sa Bacolod. Pero if the time comes po na may opportunity na ibibigay sa akin o opportunity will knock on my door, syempre pag-iisipan po natin and I will always remember po kung hindi lang yun sa gusto ko, kundi kung ano talaga yung calling. So, kung para ako doon, edi para ako doon. So, parang ganun po. Ma'am, may nagtatanong dito if yung contest nyo daw sa Miss PNPA, may talent portion po ba? Ano daw po yung talent nyo? Kumain po ako ng gas po, tapos binug ako po. Wow! For real? Joke lang. Hindi po. May nagtanong, ma'am, seriously. Okay. Sayaw, feeling ko sayaw. So, it's for you to find out na lang po. I want that to remain, secret. you have the right to remain silent. I invoke my right against self-incrimination po. Wow! Grabe. Sige. By the way, actually, din ka na mo sa mga nag-comment. Sige, dira na sa mga pumangkot. Try na basahon ang pradili sa mga comment kay damo sa mga nagalantaw, no? Nela ka na nakita nga pamangkot. Ikaw lang na sa pamangkot. Ano talang ni Danay Action Del o kay una, gidi, damo Action Del. Ikaw ang pamangkot na bala kay para... From Juana Alamoite, crush ng bayan. From Choli Nograles, Manalauta. Good morning, PLT. Dinasco, stay safe and God bless. Si Dario Aziel Octavios, pwede pa mag-apply, ma'am. Yes, may mga young people nga nagapamangkot if yung process, ma'am, pag-apply, baka they have plans as well to follow your footsteps, Miss Abigail. Ayun nga po, no, speaking of application po, is pinag-decidean pa po ng PNPA if it will be through online or paper and pencil test po. Sa March 7 po yung tentative date. So, pwede pa po silang mag-apply until the end of January po. If they want to apply po, please visit pnpa.edu.ph po. So, talking about application po, I will also tell you na lang the benefits po para mas ganahan po sila at mas magpursige po silang mag-apply. Kasi po, sa totoo lang, ang mga students po from the academy is daig pa po ang mga taga-UP. Kasi nga po, sabi ko kanina, may libreng exercise, may libreng pagkain, may libreng tulog. Bukod sa natutulog ka, may magbabantay pa po sa inyo. Meron din pong salary and allowance po per month. It's 35,000 plus po yun. Wow. Per month po yun. Bukod po sa free scholarship na government scholarship po na ibibigay. And upon graduation po, is makakuha ka ng course in Bachelor of Science in Public Safety. So, ang BSPS po is only isa lang po yan na degree po, only in the Philippines po. Sa PNPA mo lang makukuha yan. And upon graduation po, you will be conferred to a degree, ngayon nga po sinabi ko, and you will be able to choose
yung sabi ko din na ang trabaho maghahabol sa inyo. Kung gusto mong mag-BNP, gusto mong mag-BFP, or gusto mong mag-BJMP, ay provide na yan ng PNPA upon graduation po. So, yun nga po, ulitin po, scholarship, 35,000 plus salary, and a degree, at saka lastly po, job, employment po. Ay bibigay yan sa inyo pag graduate ka sa PNPA. Yung edad, ma'am, sa pag-apply para sa first year, meron bang age bracket? Yes po. Bali po, ang qualifications po natin, Sir Dale, no? You should be natural-born Filipino citizen, at least 18 to 22 years of age po before admission. So kung sa June po ang take oath, dapat po 22 ka pa po on that month. And dapat din 18 years old ka that month. Hindi pwedeng 17 years old. Tapos po, single po sa birth certificate po yung sinasabi ko, and with no parental obligation, bawal po magkaroon ng anak, asawa-asawa o kahit na ano po. Dapat po talaga single. And at least, since ngayon po may K-12 na tayo, senior high school graduate. So pag nasa fourth year ka na ng senior, sa last year ka na ng senior high mo at graduate ka naman, on that month, pwede po yun. And at least po, 162.5 centimeters per male, bali 5'4" po yan, kung i-convert natin, and 157.5 centimeters per female in height. Bali sa female po, 5'2". Female, 5'2", yung male po, 5'4". And you should be physically and mentally fit to undergo cadetship program. Yun po yung 4-year cadetship course, and with good moral character. And of course po, without pending complaint or case before any tribunal involving moral turpitude. So wala pong kaso, no pending case po. Yun po, basically. Tapos, hindi po pwedeng former cadet of PNPA or other service academies po. For example po, PMA, TMMA, MAAP, mga other service academies po natin, bawal po yun. And lastly po, not have been dismissed from any private employment or government position for a cause. So pag nag-employed ka na dati, for example po, employed ka na dati, bawal po na na-dismiss ka po or yun po, na natanggal for a grave cause po. Wow, kadamo gali action Eden sa mga benefits and privileges no nga gina-offer ang academy. Nag-eskwela ka na, nag-earn ka pa action Eden. So ano pang ginahulat mo? Try to consult lang sa mga ginikanan kag ang kaugalingon mo man base luyag mo man magsulod sa sininga serbisyo. Yes, correct action Dale. Kag ako galing di pa ko pwede kasulod kay 15 pa lang ko mo. So meron ko mga 3 years na magdesisyon. Ako overage na ko. Overage ka na? 22, 23 na ko ba? Pasad kay Manong. 15 pa lang ko binong mo. So na lang na. Pero Miss Abby, speaking of single, naka-mention sa ginang single, dapat kan sa birth certificate action Eden. Ariyagin pamangkot, giniya ka netizen na from Sir Noel Amara. Sir Dale, mangkot lang ko, single pa ba si Lieutenant Abigail or may nobyo na siya? Hehe. Miss Abby, Bali sa birth certificate po, single ako, pero I'm currently committed po. Ay! Kadamo na sad. Sir Noel Amara, nabatian mo. I hope nga naka-tune in ka pa sa subong. So, taken na si Miss Abby and the committed. Ala, grabe, pag sa Bat Action Dale, nga committed siya, halin sa 200 aton nga viewers, nag-73 na lang. Ano na nagwa? Ano man? Oo. Hambal, pag ni Sir Noel Amar, hambal ya, ano iya nagustuhan nga pagkaon sa dire na assign siya sa Bacolod? Inasal or kansi o kun laswa? Kung may food panda, ganun. Oo, amo na ko. Miss Abby, anong favorite food so far na natikman dito po sa Negros? Hindi ko na lang po i-mention yung restaurant, no? Baka makapag-free advertisement sila sa inyo. Pero, nagustuhan ko po yung kansi po sa isang specific na restaurant po. Masarap po siya, actually. And yung inasal din po, native din, maganda din po siya. Masarap. Sir Noel, take note, kansi kaga inasal. Basta dugay-dugay may mga... Basta dugay. Ma'am, baka maya-maya may kumatok dyan at may delivery na pala ng gusto mo. Pero importante, hindi dapat cash on delivery. Pero cash on delivery, ma'am.
Si Miss Abby, galing babae. Importante, hindi cash on delivery. Alam na bayaran na online payment, action needed. Yes. Action deal this time taga-antas ang kahigayonan si ma'am kay I know nagalantaw gid ang iyang family back there sa Cagayan de Oro City kag sinuman ang iyang pasalamatan. Go ahead, ma'am. Thank you po. No. Sa lahat po ng nanonood, nakakilala ko po, or kung kilala niyo pa po ako, sa parents ko po, sa Donasco family po na nanonood po sa Cagayan de Oro City, and yung Gabuli family po sa El Salvador City po, si Tito Lloyd ko po, hi po, and sa mga classmates ko po sa PNPA, actually yung iba doon, sila lang yung nagko-comment. Hi sa inyo dyan. Happy Sunday, and ayusin yung trabaho nyo. And sa mga classmates ko sa college po na nanonood din, good morning. Hi din sa inyo, and mga classmates ko sa elementary, and yung mga churchmates ko po sa Bacolod Alliance Church po, hi din sa inyo, good morning. Yun lang po. Grabe action deal, pati elementary. Pati elementary ka tanaw, grabe, sikat talaga si ma'am. Kaya actually action deal, damo nakapat-in wala kumbaga kay ma'am. Kaya syempre sa iyang facial features, sa mga kilay on fleek, na mga action deal. Kaya syempre, damo kita action deal doon na, dola in si ma'am, doon na ka muna. Dugay-dugay, hindi na ako magtingala, mambal na si Miss Abby. Watch, like, and subscribe! Vlog na si Miss Abby. Why not action needed? May mga police sa vlogger. Alam lang gahatag idea ko anong trabaho sa police. By the way, Miss Abby, last question na lang. Mga common misconception, Miss Abby, sa isa ka police. Ayun nga po, no, ang common misconception po, yun nga po, pag may ginawang isang mali, ang isang police is nasi-stereotype po or na-generalize po lahat. Bali, tao lang din po kami, marunong masaktan, and meron din po kami mga emotions. Ang sa amin lang is, sana po, ang fault of one is not the fault of all. And we should learn to be, understanding, and syempre, forgiving and merciful po. Yun po yung traits ni Lord Jesus, and hopefully meron din po tayo ng mga traits na yun, and matuto po tayong, yun nga po, huwag nating lahatanin kasi hindi po lahat. Sa isang sa isang tray ng balot po, may isang bugok lang, hindi ibig sabihin bugok na yun lahat. Parang ganun. Sige. Last 12-2, Action Radio Philippines Standard Time. Kulabo sa good action din ang atong sininga oras. Nami pata ni Masibaloon kag kinalakon pagida si Miss Abigail. I hope next time action din na maka-guest diri luwat si Miss Abby if may mga programs dira ang nok po. Yes. Kagano personally na action dila kay amat-amat naman nga naga subside. Naganubo ang cases sa COVID-19 action din. So, Miss Abby, madamo gid nga salamat sa pag-share sa imo sining personal life, ang imo sining story, ang imo sining journey. I hope nga madamo kita nga na-inspire nga mga young people nga base magsulod man sa academy nga ginatawag. Miss Abigail, salamat gid. Good morning and keep safe dira sa imo. Thank you, Sir Dale. Thank you, Miss Eden. And thank you po sa lahat ng nanood po dito sa Action Radio Bacolod po. Salamat. Thank you so much. Last 12-3 Action Radio Philippines Standard Time. Quick lang yung action Eden. Anong na-learn mo sa atong sining episode today? Dapat action Dale, kung ano ang nanging desisyon mo, dapat panindugan mo gid action Dale because there's no turning back kung baga. Hambal nila action Dale, kung mahambal ka, huna-hunaon mo danay kung kaya mo. Pero once nga ara ka na dagani action Dale, hambalon mo lang nga kaya mo para sa hambal ni ma'am. Nga give up na ko, sige, buwas na lang guro Another day naman, buwas naman lang liwat action Dale. Until such time, nga ma-overcome mong imo fear, ma-overcome mo, mabalaan mo action Dale kung diin dapit ang imo nga bag-ohon, anong imo dapat nga i-develop para mangin madinalagon ka. Kaya at first pa lang action Dale, hindi ka dapat ibutang for no reason, hindi ka dapat ibutang nga wala ka sang purpose, but dapat action Dale kung anong ginhatag sa imo, i-embrace mo, kag tun-an mo kung paano hindi lang ka maghulat nga hungiton ka all the time. Dapat may actions ka man action din. Nagtatak sa akong action Eden ang palayag ni Miss Donasco nga everyday is a learning process. First time yan sa nga position, deputy spokesperson sang NOCPO pero gin-embrace niya. Aminado siya nga nag-a-adjust pa siya, syempre normal. Bangod baguhanon siya sa silang position. Pero mo to, no? So everyday is a learning process, good action Eden. Keep on learning and relearning man action Eden para at least makahatag kita sa nga tutuod nga serbisyo. Correct action Dale, but one thing lang you'll be able to learn
if first action Dale kabalo ka mag-accept sang imo sini nga sala kag nagapamati ka sa iban nga tao hindi kay tiga ka bala ulo bala action Dale nga kung i-correct ka dira mangakig ka pa so how will you learn sa mga amo naka-concept action Dale. And madamo gid nga salamat sa pag-upod ninyo sa amon dira sa inyong tagsa-tagsa ka mga panimalay kag sa aton sini nga Facebook live, YouTube live streaming kag sa amon sini nga website. Salawat kaming inyong mga radio host. Action Eden Aboso. Kag Action Dale Salazar. Una sa balita una sa aksyon Sa Bacolod Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.